Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng... Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumata yung breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site. Yes, isang magandang hapon na naman po sa bawat isa dito sa Pamilyang Kapampangan. Yan, meron ba tayong may audio ba tayo, Bunso? Okay. Hindi ko kasi naririnig yung boses ko rito. So magandang hapon po, maya pagat panapon kay buong kabalenang Guagua. At mapalinggat panapon kay kayungan po. Yes, welcome to Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ Ma'am Ning here at Radyo Guagua 99.9 FM. Okay, so
to start the hot afternoon. Let's have the greeting of Ludwig Sunglao. Wow naman, sabi po niya. Hello po, Ma'am Ning. Pa-shout out po, number 1 Radyo Guagua, 99.9 FM. Love you, Radyo Guagua. Yes, with so many hearts and kisses. Wow. Pa-play daw po song Macarena and hello to Sir Aldwin Malyari and to Kuya Jay. Yan, no? And of course, Ma'am Susan Ginto Serrano is watching also. She is present today. Hello po, beautiful Ma'am DJ Ning. Sabi niya, good afternoon po. And hello also, good afternoon, my beautiful Madam Susan Ginto Serrano. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Alright. So, isang linggo na naman po tayong hindi nagkita. Before anything else, syempre, batian tayong maya pagat panapon ng kaya katamong Honorable Mayor Tonton Torres. Yan, ang ating kagalang-galang na punong bayan ng Coagua. Maya pagat panapon po kaya kayo nga. Yes. And then, syempre, kaya katang Vice Mayor Chun Lim and the other Sangguniang Bayan members of Coagua and the officials of Coagua. Maya pagat panapon po kaya kayo nga. Wow. Alright. So, syempre, batiin din natin yung ating mga kalapit bayan. Po rin kaya katamong kalapit balen. Ding kaya katamong taga Sasmuan Ken. Yan, welcome to Pamilyang Kapampangan, Sasmuan people. And of course, din kaya katamong taga Lubao. Yan, alright. Taga Lubao, Santa Rita, Porac, Florida Blanca. Syempre, dito sa Bacolor. San Fernando, Santo Tomas, San Luis, San Simon, san pa ba yung mga santo-santong yan? Santa Ana. Apalit, yan. Belated happy fiesta po ng Apalit. Oy, nasa na ba? Oy, biglang lumakas yung ating loop music natin, no? Welcome to the family. Saan pa ba yung ating i-welcome? Yung mga taga Macabebe. Yan, Macabebe, Masantol. Po. Saan kasi yung laging lumulubog? dito sa Pampanga. O Mila Kuya King isip ko itan. Po. Okay, then taga Santa Ana, taga Arayat. Yan, alright. And the city of Mabalacat and city of Angels, city of Angeles. Yan, maya pagat panapon po kaya kayo nga Ken. Yan, welcome to Pamilyang Kapampangan, of course. And syempre, yung mga natin, yung mga sound effect natin, di ko siya naririnig. Meron ba dyan lumalabas na clap-clap like that? Applause? Bunso, meron ba? Di ko naririnig dito. Meron? Okay. Yes, paki-check mo. Thanks. Alright, and yes, Edrin Kayanan. Oy, Edrin, King Monday, mi kita mo, pating pengari mo, mayap ka. Pangkanita balo yung panyap-tan nyo, Edrin. Okay, so maya pagat panapon kaya kayungan po. Siyempre, rin kaya katamon tala pakirandam at watchers. Karin keng United Arab Emirates in Dubai. Yan, Dubai, Riyadh, Jeddah, Saudi Arabia, and especially to Jetal Bermudo Gaviola, a head nurse in King Salman Hospital. Hello, maya pagat panapon kaya kayong angken mga kabalenme. Yes, Edrin Kayanan. I want to see your parents. Kayong lahat na nakaano sa akin doon sa GC natin. Okay, kita-kita tayo bukas sa school. Mayap kayo. Alright. Yung ating mga din kaya katamong kabalen, karen kayong Amerika, kari Sir Rolly Songko, Sir Manulid, Sir Ignacio, Maya Pabengi po, kaya kayong angken. Yan. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Edrin. Dalan mula. No, dalan mula at educate da kayo kayong batas, mahayap kayo, walayo galang nung naning pe manya patyo. Alright.
And yung ating mga Dengke Katamon Talapakiramdam at watchers also in Canada, Maya Payaldo, kaya Kayungan Ken, Maring Alma, si Kuya Ogie Gaviola Marukut, tsaka yung ating mga lahat ng friends and relatives in Canada, Maya pa Aldo, kaya Kayungan Ken. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Yes, Ludwig Sunglao, okay ya po, sounds mamning, very good. Very good daw si Kuya Kenneth niya, yeah. And coming from Carl Andre Mateo, good afternoon, Ma'am Ning. Wow, pass shout out, Dickinson po, Ma'am, yan. So, shout out to Grayton Dickinson. Welcome to Radyo Guagua 99.9 FM. Galing kay Carl Andre Mateo, yan, si Carl, okay? And of course, yung ating mga Dengke Katamong kabalen, kabalen tamo keng Australia, keng Italia, si Kuya Nilo Manakop na malapit nang umuwi dito sa Pilipinas. Maya Payaldo, kaya Kayungan Ken. Okay, yan, malapit na nating makita si Kuya Nilo. And yung mga taga-Israel nating kabalen, Dengke Katamong taga-Israel Ken, Maya Payaldo, kaya Kayungan, mimingat kayo lagi. Dengke Katamong taga-Sudan, Iraq, yan. And to our friends there in Pakistan, hello. A good day to all of you. Eid Mubarak. Okay. And then, yung ating mga kapit bansa natin, mga tawag dito, Vietnam, Singapore, yan, si Marie Centeno, yan, taga Hong Kong, taga Hong Kong yan. And then yung iba nating mga kababayan sa Malaysia, sa Thailand, in Taiwan, hello, magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa Pamilyang Kapampangan. Alright, so to start the hot afternoon, let us have this beautiful music, awit ng kabataan. Ay, itang requested song ng Ludwig, tang Macarena kanon, sa beta ni kitang number 3. Okay, so awit ng kabataan, kasi pagkukwentuhan natin ng marami ang kabataan, lalo na't panahon ng graduation ngayon. Okay, so let's have this beautiful music coming from River Maya, awit ng kabataan, and then followed by Glock 9, Simpleng Tao. Yan, Simpleng Tao lang si Ma'am Romar. Alright, okay, so enjoy listening. For the meantime, please switch on to Twitch TV. Yan, Twitch TV tayo kapag nag-new music, so you can enjoy listening to beautiful music here at Pamilyang Kapampangan. Okay, so let's start. Awit ng kabataan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam,
Magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon,
mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna, Magsayawan, pag fully vax na. tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat-tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat-tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok.
hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, Requested by Ludwig Sanglang. So welcome again to the Pamilyang Kapampangan. Okay, so Ryan Angeles is watching. Hello Ryan, good afternoon to you. And of course, what else can we have here? So we have an announcement, of course. Kasi hindi pa natatapos ito eh. It's about Binibining Silka, the search for Binibining Silka. So if you are 18 to 24 years old, Filipino citizen, and fluent both in Filipino and English, at least a high school graduate, and 5'4" and above, that is without heels, okay? So you can go audition on or starting from June 13 to July 13. Yan. So mahigit na 1 linggo na lang yan. Okay? So maybe 2 weeks na lang. Patapos na ang search. And you can visit binibiningsilka.ph. So again, there's a search for the Binibining Silka. No? Everyone is invited. So if you are 18 to 24 years old, Filipino citizen, and fluent both in Filipino and English, at least a high school graduate, and 5'4" and above without heels. So you can go audition on starting June 13 to July 13, 2023, and you can visit binibiningsilka.ph. So that is our announcement for today. Isa lang siya. And of course, before we forgot, it's the birthday. Yeah. Belated happy birthday to Sir Rolly Songko there in America. Happy birthday. Okay, happy birthday Sir Rolly. Yan, ilang taon na po kayo? Apo Marianong Garapon. So, happy birthday, Sir Rolly. Okay, no? Where else? So, it's the end of the school year. Okay, so alam na natin kapag end of school year, many parents and students are so very excited. Yan, excited po sila sa moving up and graduation. So finally, yung 4 na taon na kanilang pinaghirapan from grade 7, 8, 9, 10, yan na pinagdaanan nila. So they're going to move up to the next level na po. Mag grade 11 na yung ating mga bata. Okay? So, everyone is so excited. So, ang topic po natin ngayon ay may kaugnayan dyan. No? Usaping pangarap tayo ngayon. Yan. Alright? So, ang ating pag-uusapan ay tungkol sa pangarap. Okay? What is your dream? Yan. Nung mga bata pa sila, kukot ng tala, nanong pangarap mo, potandagol ka. No? Nanong buri mo, potandagol ka. Yan.
Okay, so yes, ayan, a greeting coming from Ma'am Susan Ginto Serrano. Happy birthday po si Rolly, ing veterano king salitang Kapampangan. Yan, taga-Amerika la pero magkapampangan la. Ita mo kete Pilipinas, medyo ano ba yan? Kenny Pilipinas medyo samot-samot tamo salita, ating Tagalog, ating English, ating Koreano, ating Hapon. Nepo, samot-samot tana Kenny. Yan ang Filipino. No? Yan ang Filipino language. It's halo-halo of more than 1,000 languages in the world. Yan, no po. So, it's just a proof that nanggaling lang tayo sa iisang pamilya. Meron tayong pagkakahawig ng mga salita. Okay, so ngayon po, ang pag-uusapan natin, impisabihan tamo ngeni, in pangarap, anong pangarap yu? Yan, anong pangarap yu kembye? So, mag-graduate na kayo, mag-moving up kayo, na anong pangarap mo kembye? Yan, uling, ako, nang kaisang manalbe akong TV, deng kaya nakan, nakamangalat, yan, yung anak ya pa yung Raisa, ngeni pala yung Raisa, 18 years old, Diyos ko, ako, na yata, baling malalyari keti ato, kes showbiz. Makanita niya pala kato, Raisa ngeni, 18 years old, no? So, kanita daramdaman kay Raisa na gusto ko pong makatulong sa aking magulang, sabi niya, So, halos din kabataan keng, kaya nakan keng Manila niya pinluluban ding show business, uling bisa lang makasawp, keng karelang pengari. How about kaya din kaya katamong kabataan outside the business, the show business industry yan? Ano kayang pangarap din? Anong pangarap yung KMBA? At itamong mga tuwan, anong pangarap tapon? Anong pangarap yung kayong bansang Pilipinas? Wow. No? Kasi at the end of everything, yung ating mga pangarap, ang makikinabang dyan ay ang ating bansang Pilipinas. Yan. Do not forget that, okay? So, ano ba ang ating pangarap? Ano yung pangarap mo? Ma'am Susan, ano yung pangarap mo pa kanyan? Balo ko retire na ka, pero ano pa yung pangarapan mo kembye? Okay? Or nano yung pangarapan mo para kayong bansa tamong Pilipinas? Yan yung kaya katampi sabihan ngayon, no? In relation with moving up, the graduation of the senior high school, at so itamong pengari, mag-ready tamo for the next school year. So it's July na ngeni, next August 28. Yan. It's opening again. Diyos ko, magpiyak ka mong bagya. Kay but bukas atin ng klase. Yan, yehey! Ada ring anak. Medyo malungkot lang kanyang dengaliwa kasi lalambakal. Lalambakal deng anak. Uling magbakasyon la, chula. Kembale, make yourself productive. Andiyan at chu kayo kembale. Kayo kabut cellphone ken. Right? So sumaup na ko, mang karengke kayong pengarin. Sumahop kayo, andyang makapakanano, maglinis pala, yan din kaya katamong pinggan na kalat-kalat, pagligpitan yung bagya, linisan niyo yung baleyo, linisan niyo rin cabinet, siyang aparador yung magulong mahalan. So, ngeni, medyo, kayo naman yung mamipi kareng malan nyo no, panayan ni ing pengariw ya pang mamipi. Manigaral kayo, mabiyasa kayong mamipi. Bang kanita kayong susunod na pa mag-aral ergo, kayo manyulo de colores. At ing mestra yung may stress siya po, tangakit na kayong pante-pante kule. Dapat maputi langan po tangkay bigla ating magmala na kulay black, magmala na kulay red, bala mo at chula kem party, kalunis-lunisan. So, ngeni anak, ngening magbakasyon, panigaralan yung makananong mamiping masalese. Yan,
So, ako nang sasabi kaya kayo po, taring kaya kayong pengari, tiktak laking kabisi, kayang biyeda rin mga ayap at akakaling manda yung pamilya dapat yung i-train. Okay? So, andito tayo, Pamilyang Kapampangan, kaya nga ang title natin is Pamilya. Pamilyang Kapampangan. You will be reminded of the values, then traditions, then nanon dapat naning gusto keng pamilya, keng society. Yan. So, yung masyadong pagkamal yan, o ining kahin ngayon, masyado yung mapakialam keng bien. Ayun. Masyado yung mapakialam keng bien, yung DJ. Kaya nga, Pamilyang Kapampangan, Pamilyang Kapampangan, kahit tamo, pamilya tamo, saup-saup, syempre, ako yung mestra, ako yung hinda. So, lagi, pangaral. Yes, Dwayne Parico, hi ma'am, sabi niya, hello. So, potay shout out mula rin, grade 10 po. Ako na mag-shout out karela, Dwayne. Okay, so welcome to Pamilyang Kapampangan, Dwayne and Parico. Yan, tsaka yung mga family ni Dwayne. Hello! Yan. So, Dwayne, yung ating topic ngayon, Nak, no? Tsaka yung ibang nanonood dyan. Yung topic tamo, naning pangarap mo. Yan, naning pangarap mo kay MBA. Nanong buri mong malyari kay MBA mo. Ngayon yung mag-graduate na ka. Wow naman, kanyaman, So, wala mo niyang, nga ako, wala akong pangarap nung mayari, ne? Magobra, makoking kakaluluan. O, yan, yung kana akong pangarap yung MBA. So, talagang pegsikapan kong makoking kakaluluan, ako rin maging kalulo. Parang yung sa pelikula. No? Parang yung sa pelikula. Ayaw ko nang maging mahirap. Yan. Ayaw ko nang putik. Sabi. Yan. Ayaw kong maging putik. Yan, no? So, ako rin kakaluluan. Masakit maging kalulo. Uling delanan tayo. Sana pare-pareho tamo pangarap. Yan. Yung kaya katamong pangarap kayong bansang Pilipinas ang isang maunlad na bansa. Makanano tamong mika maunlad na bansa. Siyempre, umpisan tamo kayong sarili tamo. Paunla rin ang sarili. Yan. Po, paunlaran tayo paming sarili tamo. Bangka nito, at the end of everything, imbansayang makinabang, maunlad na Pilipinas. Wow. May bago tayong ngayon, may bago tayong slogan sa tourism. Love the Philippines. Wow. Kaluguran may ba yung bansang Pilipinas? Yan yung kutang. Kaluguran may ba yung bansa mo? So, tamang-tama yung yung slogan ng tourism natin, Department of Tourism, Love the Philippines. Alright. So, nano sinabi ng Edwin, ko po ma'am, buri ko pumunta aliwang bansa para magobra. Yan. So, you want to go abroad. So, therefore, you must learn how to speak English. Edwin, kayanan. My goodness. Yan na. Ang dami niyong pangarap na munta kayong aliwang bansa. Uling kasi bisa kayong manakitan dollars. Time is 54 dito sa Pilipinas. Pero ala kayong ala kayong pakpak. Speaking English is one of your wings. So, dito sa kabilang wing ay skill, sa kabila ay ang language. Okay? So, skill and language. Yan, kailangan dadalan nyo yan para sula po papuntang aliwang bansa. Okay? Yeah. Ma'am Lu Dadural is watching now. Thank you, Ma'am Lu. And Sister Bella Candula Maninang is also watching. Hello, good afternoon to the whole family. And also James Leo Tolentino. Yes, hi po ma'am, sabi niya. So, James Leo Tolentino from Grade 10 Shakespeare. So, good afternoon to all the Shakespeare students there. So, congratulations to all of you. And for the first time in my life, I gave a grade of 100 dun sa dalawa ninyong kaklase sa 4th grading. No? It's my first time to give that kind of grade. But
They deserve. You deserve your high-grade Shakespeare people, no? So, if only the other students are just like you people, it's not very difficult to pass the subject English. It's not difficult to get a high grade just like that 100. My goodness, it's almost perfect. But as you can see, pwede nating ilabas, pwede nating ilaban yung ating section sa iba, sa labas, no? Hindi tayo mapapahiya. I will not be shamed with your skills and talent, Shakespeare people. So congratulations to all of you. You're going to move up to the next level, grade 11. Okay. So ano bang pangarap nyo? Yan, no? Magmo-moving up kayo, nanong istraning kuwanan nyo. Bakit itong istrana kukuwanan nyo? Okay? So baka gusto nyong mag-share ng inyong pangarap dito. Just type, no? Mag-type lang kayo dyan sa ating chat box dyan. So itamang mga tuwang andyang mga tuwata na nanong pangarap tamo kembietam. Okay? Yes, pagbati galing kay Ma'am Lu. Sabi niya, maya pagat panapon po to all listeners and viewers of Pamilyang Kapampangan. Have a blessed Sunday po to everyone. Regards po, Doc DJ, at pati na po kay Ate Milet. Yeah, Ate Milet Abordo. Hello, good afternoon, Ate Milet. Pagaling ka, ne? At mamasyal ka Kembetes High School. Regards to Milet and welcome home to... Uy, si Ate Mok nandyan na rin. Yan. Ma'am Lu, yan. Sure tayong program tamo kang Ate Milet. Tampong kang Ate Mok. Bang kanita. Akit na katambati yan talo. Thanks po, Doc. No? So, maya pagat panapon kang Ma'am Lu and Kuya Frank and family, sina nanay at mga kapatid ni Ma'am Lu dyan sa San Agustin, Betis, and kay Ma'am Milet and kay Ate Mok. Welcome home, no? Welcome back to the Philippines, yan, the island of the beautiful people. Ano ba yan? Alright, yan. Alright, so, ang topic nga natin ay usaping pangarap. Yan, nanong pangarap mo para keka at keng bansang Pilipinas? Yan, si Edrin daw ay gusto niyang pumunta ng ibang bansa. Yan, very good Edrin, eh? Manuli kan dakala dolyaris kete Pilipinas. Makanita bayad tala ring utang tamo. Ing utang tamo keng aliwang mo keng IMF, keng International Monetary Fund. Okay, so for the meantime, let's listen to this beautiful music. So you can switch on to Twitch TV. Yan, Twitch TV tamo. Nakalinya dito yung kanta ni Sam Concepcion, Dati, and Diwata by Abrafit ba to? Yeah, Chito Miranda. Yan, yung kanta ni Chito Miranda na Diwata. Okay, so enjoy listening at Twitch TV. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng... Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to?
Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumata yung breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Noon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19.
Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, Pag-fully vax na tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get By Chito Miranda. Ang ganda-ganda pala nung kantang yon, ha? Okay? So, yan ang tingin natin sa ating mga minamahal para silang mga diwata. Okay? So, a good day to you, Advocate Bakhtiar Gangro. Hello there in Pakistan. Welcome to Pamilyang Kapampangan. And here is the opinion of Ma'am Susan Ginto Serrano. Sabi na po, yako po ing ay advice ko mo po kareng anak ngayon ni na ing magaral lang masalese bandeng ayabot ing burida king bie. E po bibiro nung buri mong matupad ing pangarap yu. Kailangan pangatawanan nyo at paghirapan nyo. Ala naman aliwang mag-benefit nung magsikap ka at masenso king bie. Ikam, wow, opinion mo po. Yes, totoo ito na. Itamo nga natin tang pangarap eh. So, sabi ng Ma'am Susan, kailangan pangatawanan ng pangarap ang pong paghirapan. Yeah? Paghirapan ang pangarap natin na makuha natin. So, basta-basta yung at tsukem babo, yung miraras babo. At itapinandyang ding mga kwalta, dyan tambing ng makwalta, kailangan da pa mo rin magsikap, bangkanita in karelang kwalta manatili. Yes, Advocate Bakhtiar Gangro, hello. Hello there in Pakistan. How are you there? Okay. How's the weather in Pakistan today? Okay. So thanks so much for watching. Okay. So we are talking about dreams. What are your dreams for your country, Advocate Bakhtiar Gangro? All right, so it's 2:56, so it's only 4 minutes before prayer time. Pagkatapos ng prayer natin ay pag-usapan natin yung mga pangarap na yan. All right, yeah. It's a good morning in Pakistan. It's a good afternoon here in the Philippines. We are 3 hours advanced than you, okay? So, malapit tanang mag-pray. Yan po. At ito lagi ang kailangan natin. Yeah, you are fine. Very good. It's good to know that you're fine there. So, in kaya katamong pangarap, syempre, kalakip na niyan ay panalangin. Panalangin at kailangan ligligan tayong banwa. Ligligan tayong banwa, bangkanita,
ing pangarap tamo, ing desire na ning puso tamo, ibigay ng Lord kay katamo. Okay, so prayer is a very much important factor with our dreams in life. It's not that we are the one planning, but let's plan together with God. Let's dream together with God. So, ako nga kanina sabi ko yung pangarap ko ing makomo kayong kakaluluan. So, gewa ko. May kala ko kayong kakaluluan. At ikwa akong pag-aral din nga nakamanawa. At syempre, din nga nakila ng bahalang makananulang sulapo, makananulang magkabiye. Basta pag-aral na rin anak, dinenantalang pakpak para sulapo. So, sabi nga ni, anong tawag dito, si Jackie Chan, ang alam ko kay Jackie Chan ay pinamigay niyan lahat ng kanyang ari-arian. So, sabi, bahala yung anak ko, sabi niya, bahala yung anak ko magpundar sarili na. So, kahit na yung mga mayayaman na tao, gusto nila yung kanilang mga anak ay magpagod din. Magpagod din sila para sa kanilang mga pangarap. Yeah. So, today with you, Advocate Bhakti Argangro, is Dr. Saima Abasi, Maria Hassan from Candiaro City. Hello, good afternoon to the friends of Advocate Bhakti Argangro. These are Dr. Saima Abasi and Maria Hassan from Candiaro City. Hello, good afternoon. Welcome to our program here in the Philippines, the Radyo Guagua 99.9 FM. Okay? So welcome to the family. Pamilyang Kapampangan, that means family. Okay? So welcome to our family here in the Philippines, Dr. Saima Abasi and Maria Hassan. Okay, so it's 3 o'clock here. So we're going to have the 3 o'clock prayer. And we could hear now the clanging of the bells here in our church. Okay, so let's pray first. And then after that is we're going to talk about the dreams of the Filipino people. All right. It's 3 o'clock. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. And this time our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer and leaflets ready, so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just as one nation started a beautiful 3 o'clock habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3 o'clock habit for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world peace. Oratio Imperata, prayer against 2019 novel coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father,
we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ng gwagwa, halina't sumamang harapin ang umagang parating. Tumayong buong tapang, harapin ang bukas, yakapin ang tagumpay. Tulong-tulong at magkapit-bisig, isulong ang ating bayan. Isipin mo'g sana ang sarili lang, tayo ay iisa lang. Subukan natin isigaw at iparinig ang boses ng bayan. Ikaw at ako, magkaisa tayo, tara na. Tulong-tulong tayo. Hawakan tayo ng kamay, sabay abutin natin ang tagumpay. Patuloy lang tayo sa pagtutulungan, tiwala sa Diyos ang sandat at gabay. Subukan natin isigaw at iparinig ang boses ng bayan. Ikaw at ako, magkaisa tayo, tara na. Tulong-tulong tayo. Bayan natin, wag-wag atin. Tuloy lang sa pagsulong, basta tayo'y tulong-tulong. Yang atong bayan ko
Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. Alright, welcome back to Pamilyang Kapampangan, and we are greeting Dr. Alicia Christine Serrano, and who has satisfactorily fulfilled all the requirements of the College of Physicians and Surgeons of Ontario. And that greeting is coming from Madam Susan Ginto Serrano. So congratulations to Dr. Alicia Christine Serrano. She had satisfactorily fulfilled all the requirements of the College of Physicians and Surgeons of Ontario. Wow! So, meron na namang doctor, no? Doktora ang pamilyang Serrano. Yan. So, congratulations, Doc AZ. Sabi ni Ma'am Susan Ginto Serrano, Doc AZ, we love you and so proud of you. My congratulations also to Nardo and Benji, the most proud parents. Wow naman, with lots of applauses. Yan. Congratulations. Alright. Yan. Papuri, no? Papuri natin kay Dr. Alicia Christine Serrano. Meron na silang doctor na naman ang pamilyang Serrano. Okay. So, again, good afternoon. Yeah. A good day to our friends there in Pakistan as requested by Advocate Bakhtiar Gangro. So today he's with Dr. Saima Abbasi and Maria Hassan from Candiaro City. Hello to all of you. Yeah. And Madam Edna Montemayor Turla is also watching. Thank you so much, Madam. Yan. Good afternoon po sa inyo. And sabi ni Ma'am Lu, ito yung kanyang magandang opinion, siyempre. Sabi po ni Ma'am Lu, napakalawak po ng topic ngayon, Doc. Pangarap. Yeah. The word pangarap, panekeng daramdaman yan karing makatuwa. Kasi agad dasabyan, ing taong alang pangarap king biela mo maginyang alang katuturan o alang kabaldugan ing biena. Pauli ning anya mabibiye kaketi king yato. Banta mi kaparasan kang masanting king biya, ating kang maya papain tungulan. Manyamaning mangarap huling ngalapong bayad, pero nung nanumaning pangarap ning tao, dapat kikilos siya. Yes, no? Tama yon. Kikimot siya. Mo puros pangarap nun atin kayakibat pa magobra at pa magsakripisyo. At kapibabatan po. Nung mag-aral ka, magsikap ka. Manigobra kang lubos king mayap mong parasan para mayari king pamagaral. Ing pamagaral panigobra nusto banta mayaring masalese at dasan mayap ing pangarap mo king bir. Bisa ka bang maging mestra? Ay, Diyos ko, kasakit maging mestra. Maging doktor. Aroy, lalo yan sasakit. Maging abogado, nurse, at nanomang pangarap mo king biye. Need kang manigobrang tuto, atin lubos a determinasyon. Masipag, matyaga, at dakal sakripisyo. Mamintong mayap ka ring mestra. Yan mga students, mamintong mayap ka ring mestra. Oy, pumasok yung ano natin. Ibalik muna. Nakalimutan nating ilop yung ating welcome to the family. Bunso. Alright, thank you. So,
kareng pengari, bantaing pangarap, pabori mo, maging totoo. Yan, magi kayong mapamintong anak, ne? Mapaminto kareng mestra, mapaminto kareng pengari. Bantaing pangarap, abori mo, maging totoo. Kamtan mo iyang maging pamibiyebye mo aldoldo at maging manawa, masaya at matagumpe kaking biye mo. At pati family mo maging masayala at maunlad king pamibiyebye na ala ng kasakitan king biye. Wow, ne? Galing naman ni Ma'am Lu. Dakal-dakal pong salamat king masanting opinion, Ma'am Lu. Yan. So, congratulations also kitang paunakan ng Dr. Ma'am Serrano, ne? Kayang Dr. AC. Yan, AC Serrano. Okay? And ano tong one last song? Paro-paro G. Okay, Ludwig Sunglaw. Mamaya, i-play natin yung Paro-paro G mo. Right. So, thank you so much. Okay. So, let's have this topic na pangarap. Yan. Lagi tayong daramdaman pinyan ng Ma'am Lu, ne? Ma'am Lu Dadural na kailangan intawat inyang pangarap king Biena. Nanong pangarap mo? Ating pangarap ayan, yung maging guide, no? So, it is the dream that guides a person towards a good life. Yan. So, nanong melyari ka rin aliwang tao? Bakit kaya rin aliwang tao? Nano, ela may ngarapan niya at chula pa ketang ela milako-lako ketang lusak ning kasakitan. Yaman na nilang salita ngayon. Lusak ning kasakitan. Nang kayang melyare, bakit alalang pangarap na saleseng bieda, alala bang pangarap na tumas ingantas ng bieda, or alalang pangarap na one day manyaman aldoldo yung kakananda, makatok ng laking masanting atuknangan, ela kalat-kalat kendalan, eya maskupin baling tutok nanganda, nung malwalas siya, ringanak da, masaya lang, mamyalong, masayang pamilya, na kaya pengarap itan. Yan yung kutang tamo, lalo na kareng Kapampangan. Nuka rin niya yung pangarap, ne? Nuka rin niya yung pangarap. Yan. Mangarap tamo banta salis tamo bien. Right? So, bayo tayo pisabyang masalesen. Switch on Twitch TV. Let's listen to this beautiful music. Okay? It's an English song coming from Alan Walker. Lily. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat-tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam,
Magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat-tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili. At matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon,
mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, Pag fully vax na tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat-tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue. Alright, so that is Para-Para-G, no? Requested by Ludwig Sungla. Okay, so usaping pangarap. Wow, nang kasanting itang senior ng Ma'am Lunan din kakabud luk-luk-luk-luk yan. Kakabud pogi-pogi, lago-lago. Kailangan magobra ka. Magsakripisyo, may bata. Yan. So, mag-aral kaya na magsikap ka. Yes. Okay? So, after 4 years of study, yan. Grade 7, grade 8, grade 9, grade 10. No? Studying different concepts. Yan, different concepts. And acquiring different skills. Yan. Finally, yan, they are to move up to the next level of life. But the question is, here is now the question. Do you really have that knowledge? Huh? Do you have that knowledge and the skills? Yan. Meron ka ba niyan bago ka mag-move up to the next level? Actually, ang ganda ng salitang moving up no? You're going to move up to senior high, moving up to college, and then moving up to adult life wherein you're going to work. That is the question. Ating ka bang daladalang kaalaman ka niyan? So, kamukha kanina, gustong mag-abroad. Can you speak at least a few good English? So, as we all know that English is the international language, and including Japan and the other countries nowadays, they are studying this language. So they will be competitive, globally competitive. So that is the question.
Do you have the concept, the different concepts that you have been studying in your school? And of course, the skills, yan. And then aliwa naman, bisa kong mag-moving up to the next level. Pero ala kayong daladalang knowledge. Ala kayong pilang kayo mo attendance kaya pabano. Potang kayo na kung pangalakas loob ang mag-moving up to the next level. And then, nanuyawing kutangke kayo. Nanuyawing kutangke kayo. Ako, kukutang ko mo, in your 4 years in the school, what have you learned? That is the only question I am asking you. What did you learn from this school within 4 years? Potang kay ka makapakibat. Ala kang balong pakibat ka na ako. Potang kay kutnan mo ko, ma'am, pwede pong Tagalog. Cannot be. Cannot be. So, do not fool yourself. Do not fool your parents. Makalunos kayo ni ngending impengari. Isip na nimpengari, mag-aaral yan totoo, yung anak na. Yung mayap ng anak. Tabalo nung nukar niya mag-aaral. Nukar niya lulob classroom yung kayang anak. Yan. So, mo rugo pa mamaglokwan yung sarili mo anak at higit sa lahat den pengaring mamamagkasakit keka. Darugo balo makananulang manintun, paralan, pera, para gastusan da keka. Denanda kang bakal, pakananda ka, rempengari mo, ingisip da rempengari mo, linob kay eskwela, atin namang estudyante, lulubyaping eskwela, ala na emang gagawa ning mayap. Kabudya makalukluk, mag-activity, mag-participate. Una nung malyari ka nito. Nanong malyari ka nito, Diyos ko. Nung alakang pa-record keng mestra. At sukaping ken makamulala. Neng kaya ka man makamulala. Mangulo ka, dudurot ka kay buong klase, balam sandirit kang mamuisit. Katulad at Ma'am Lu kanina. Ampoy Ma'am Susan. Ala kargong gagawan. Balo na ning pengari mo, lulub na man po yan mag-uniform ya. Aldoldo po mama ko yaman niya dyan bakal. Putang kay, kamukat-mukat. Kayabe ka rin mag-moving up. Diyos ko. O tarugong paltome in class record ka rin pengari. Akit da. Nung bungal-bungal, alayang laman diretso. Diyos ko, ay, my goodness. Yes, I'm talking to everyone. So, never fool yourselves. Pamamaglokwan yung sarili yu. Paglokwan din pengari yu. What did you learn in 4 years? No answer. So therefore, if you don't have an answer to that question, you are not fitted to move up. Ala kang karapatan mag-moving up. So, it's not only in English, but of course, in all subjects, what did you learn? Yan, yung kutang. Ano nga balum? Neng kay mag-crossover na ako karing aliwang subject. Itang kayabe akong master teacher mo naman. Sige, lawente ng anak mo nung biyasa yang mag-solve ba na?
Biyasa yung mag-compute. Diyos ko, tatal ng danoreng calculator. Edo parugo balong i-compute. Ning kay ing makatula, ing isip da, ring mestra, mi panganak non tambing mestra. Wala mo eke may mag-aral, eke dinalan grade 1. Uli nga lapang kinder kanita lalo na yako, Diyos ko man, asalim po sa ako mo. Asalim po sa ako mo, o neng siyempre atin tamang medyo kebyas na. O ito, tuloy-tuloy kong meg-aralan niya. I was 19 years old na niyang mag-graduate kong college. So, naman. 19 years old. Ngayon yung 19 years old, first year college siya pa. My goodness, ano ba yan? O yan, kinaba da ng kinaba in level of education, grade 11, grade 12. Potang kay 18 years old na yung anak. Siyempre, antindiyan ko naman, peg-aralan ko yan Peg-aralan ko kay graduate school yan na the motive of the government is for these graduates to get a job at the age of 18. Kasi kay nga abroad makanyan at the age of 18 ing anak magobrane. At potang makapagobrane ng anak magsarili na yung biyeno. Nga likete Pilipinas. Katambak na yan, anak. Kaya beno pamurin din pengarin. Diyos ko, nano ita. Correct. Saan naging check? Diyos ko, talasawa na latin nung anak at chula pa ka rin pengarin da. Ano ba yan? So, o yan yung kay na ng gobyerno. O yan yung parasan na ng gobyerno. At the age of 18, atin nakandaladalang kaalaman, tingkandaladalang skill ke MBM mo, malyari na kang magobro. O nengali tabalo ng melyari, no ka rin yung pangarap. So, kaming mestra, nung nano ing delanan nyo anak, delanan mi muna man at mas masakit niyang kami kasi niyang kami alapang children's rights. mga baruglar gureng kaklase. Den kaklase ako kasi ako iwasan ko ito. Iwasan ko yung mabarug ko kaya ka akong mestra. Tangakakit ko largong talagang edabalo nung nanong panyapin da kay moldet da. Tangakit mo reng estudyanteng mga dokdok keng blackboard, keng greenboard, mga dokdok la kasi ela makapananser, ela makapag-compute. Makanya na nyangi kami Anyapin tatakot kami, di mag-aaral ka leksyon masalese ba? Nung mo buring mi pakarin mag-aaral ka leksyon masalese. Yan. Nanita. Nanong sinabi na, okay po sound effect, ma'am. Yan. Thank you so much. Alright. So, oriendeng mestramen yung minunang panahon. Ala pang kay kanita, ala pang children's rights. Ala kang karapatan, ikang estudyante. So, ala kang daptan nung mag-aral leksyon. Nung mo buring may pakarine. Mag-aral kang leksyon. Tandanan mo yan. Bang kanita, oras na inaus na kaning mestra, ating kang sagot. At potang mag-test. Ay, Diyos ko. Diyos ko, swelo na rin pengari ko. Niyang minunang panahon. Ginoko, out of 50. Malas siya ing test paper nung atin niyang maling adwa. Kaya bang na DJ Ning. Diyos ko, otat ni nanula rin anak ngeni. So, mas maswelo kayo kaya nakan. Kayong mag-aral ngeni, maswelo kayo. Uling, yun na disnanitang makanitang klaseng mestra at mestro niyang minunang panahon. Mas masakit ing mag-aral kanita. Balayo galang. Mas masakit. Maliban paketang nung kandimot bakal, ala kang bakal.
Nung kadimot bakal, alakan total bakal, totaling bakal. Ne, o yan yung pamag-aral kanita. Ano sabi ng mamlo? At saka disiplinado ta kanita. At tintang marakalatakot, maragula respeto dok karing mesa. Tutuyan. Ay, ginuko, palatok na pamunitang sapatos ng mamo kaya sir, balumi na. Eke luwal-luwal classroom, eke magulo keng classroom. Tahimik kami mo, balang pinikpikan kami. Ay, ginuko ngeni at tune keng kilob kwarting mestra. No, pangkagulo, no, pangkadaldal. Cellphone keni, cellphone ka rin. Lipstick keni, lipstick ka rin. Ay, Diyos ko, balang tinuro ka keng Amerika. Diyos ko. Bakit sinabi ko ito? Uling ating kumpinsan na tuturo ka rin kayong Amerika. Kukwentunan, makanala rin nga anak ka rin. Ay, gino ko. Uy, Silva. Kicks. Hello, Kicks. Inga na ako estudyante ngayon. Ing malugod kong estudyanteng Kiko. Yan, si Francis Silva. Hello, good afternoon na. No, medyo mangaral tambag yakin ng pamilyang Kapampangan. O, Kicks, o yan. Mag-share na ka to tungkol kayong pangarap. Yan. Na ano yung yan bang biye mo ngayon, Kiko? Yan ba yung pangarap mo? Yan yung kutang kayong anak kayo. Yan ba yung biyeng pangarap yun? So, at nang kasakit niyang iking mag-aral, balayo galang. Libre pa ka rin eh. Alayang keber, yung mestro o mestra. Ni bagsak ka, bala ka kay sarili mo, mag-summer ka. Kalupang ngeni. Diyos ko, manibat king first grading, second grading, third grading, fourth grading, ating remedial. Pamilitan me pa yung anak ka mag-remedial bang kanita mag-graduate ya mo, mag-moving up ya mo po tangkayi, ay liya keng kilob klase, alayang pakyalam. My goodness. O ngeni mo, kayo mag-moving up, potang kayi, babantaan nyo kami, kaming mestrayo. Pagbantaan nyo kami. Bakit? May garal kang masalese, yan yung kutang keka. Kinayan ming sarili mo. Mi bata ka kayong pamag-aral. Meg-remedial ka. Pekiramdaman mo ing yawus na ning remedial keka. Ali kayo. O, di ni makanano kanya. Ala kong pe-record. Palagayo ating kayong lumwala grade. Ala, keng sistema ng yenining e-class record. Nung ala kang pepaluba grade, ala kang pepa record, alang lumwala grade. Ka pwedeng manula. Wow, ren ka na akong estudyante. Hi, mama. Ano pa mong rap sa hagon? Yang tutoy ta, mama. Ng Silva Kicks. Alright. Teka na, estudyante nga rin. Amis la kayo. Right? Maya pa naman na niyang minunang panahon. Din yung estudyante ko nga rin. Lalapitan da ka. Mama ka na niya kasine. Mana yung gagawan nini. Tabalo rin nga anak ngayon. Tabalo tutuno at ang biyasa kembieda. Biyasang lalapit ka rin mestra. Wala mo tutuna lang biyasa. Potang kayi, alala man palang kebalwandeng maayap. May alalang knowledge keng buntok da. So, actually, reng pengaringen. Ikamita. So, ikami delanan ming kasakitan at mi buring paranas kareng anak mi. Anyapin, papag-aral da kong masalese, direnan da kong bakal. Pakananda kayong masalese rempengariyo ing gobyerno sasaupya kaya kayo atin ng scholarship tanyang ikami atin makanya natin waring porpis anyang ikami alang porpis alang tupad anyang ikami kailangan mo pang makyutos ataw magikang katulong kempi bale-baled bayo kami kapera. Pero ngeni, CHED, TESDA, scholarship, at ng karakali scholarship ngeni maming
pati rin congressman, congresswoman, the mayor, SB member, din ken barangay, dakala scholarship ngeni. Pero nanggagawan nyo, pamamaglokwan nyo la rin tao. Pamamaglokwan nyo rin tawong papag-aral kaya kayo. Wow. Si Ate Sally ay nanonood. Thank you so much, Ate Sally. God bless you always. Yan. Yeah. You're welcome, Kicks. Salamat ka no kayong pamagtagot na po. Okay. So, Ma'am Luna, sabi na nung eka kurusan salo po any doc, eka pwedeng maging mestra. Kailangan talaga ing kurusan niya ing salo kasi ibang-iba today ang mga students. Totoo yan, Ma'am Luna. So, mo kanunitang metong estudyante kako, kanu papakit kayo. Mitakid na ka, ma'am. Bakit dugo? Nino ng ating kasalanan, ikaw, ako balo ko tinuro kong matino, tinuro kong masalese kayong buong pabanwa. Anyapin din section A, oh my goodness, may mag-50 lang. Almost, I think, 80% of the class. Uling agad kay ngayaring lesson, kay ba't kung tinurong matino, may mag-DepEd lesson ko, ulit-ulit din hanggang activities pagawa ko la karas na ning periodic test by mani-mani niya karela the lowest grade is 35. Wow. My goodness. So for the first time I gave the grade 100. Kagaling da. So, siguro niya nga akong mag-aral ay Ginoo ko. Sa bagay I still remember in trigonometry ko is 96. Wow. Remembering the late Mr. Bislig. Kaselan ng maestro nito, Mr. Bislig. Pero mababaldog yung 96 sa grade king trigonometry. Lagi na akong papag-solve king blackboard. Lagi na akong patalakaran mag-compute. Okay? So, at nang karakal kayo ngayon, nang karakal paralan para makapag-aral yung meto ngayon, pero pamamaglokwan nyo, makalunos la rin den pengari, den taong magpag-aral kaya kayo, eyo isipan, pera la rin, nasisiran nyo, ugse yung alang kwenta. Warap, nang kalakas sa loob. Neng kalakas sa luba manyalita ka na ako to nabalo dengketang lugar da alos buong baryo yata estudyante ko kilala da ko ring anak so this time kasi penutuanan ko lawuling first grading, second grading peutangan kong grade ikaming aduang mamlu imamlu manalo yung ni dadural na imamlu peutangan milang grade. In original grade, is line of 6. So, peg 75 mila rin, first grading, second grading. Bang kanita mo, ma-encourage la na mag-aral. May spoiled la. Karas third grading, fourth grading, ni-reflect mila rin, tutong grade. Pero retang grades, first grading, second grading, minalaki na yan deta. Sige, kaino karela reta, bonus no karela deta. Pero the next school year, my goodness, sumanda kayo, kayong susunod na estudyante. Talaga. Reflecta na la. Total pagpagalan mila rin deng remedial classes, mamlu Pagpagalan mila rin. Tuturo mila. Bangkanita, mi pasar la. Mabiyasa la rin anak. So, next school year, talaga, ala ng maming ala nang mamatawad keng grade. Nung nanong ikwayo, yung pa-reflect me keng cardio. Ay, my goodness. Siguro naman kitang panahon na ito, keng susunod na school year, magsamas kayo, yung anak. Yung anak, mamamag-aral ngayon. Magsamas kayo. Uling, eke makipamiro. It's not like dating estudyante nga rin ni Francis, di Ralph, talagang
may mag-aral lang masaleseren, bang kanita mga pasarlak, wading 75. Talagang may nga unyat lautak din ni Neral. Pero rin estudyante ngayon, alalang kay pagalan. At nung kapag absent, o tangkay burida, denan mo lang grade masanting. Andyan direct. Okay? So, anong pangarap mo sa buhay mo? Ikang kabataan ngeni. Mangarap kang mag-moving up to the next level. Pero nanong gewa mo? Makanano kang makapag-moving up if you are not ready to move up. Kabut ka mo, yabang kembye mo. Makanya nimbiye. Makanya nimbiye. So, siguro, may itong yan dahilan nini anyapin, dakala graduate, adapin din congressmen, senators, dakala graduate na ela ma-employ, ela ma-hire king obra. Kasi where is your skill? Where is your knowledge? Yan, puta pangot nanda kayo. Siyempre, interview, English language yan. English. So what can you do for the company? Oh my goodness. Okay, but gamus-gamus ka buntok. Lawe-lawe ka ba no? Ay, bagsak ka na. So, number one weapon is speaking skills. You must have that speaking skills to impress the employers, the interviewers. Pero where is that? Kaya pamong school, itapamong kutang kung in your 4 years of studying here. So far, what have you learned? O, naano'y nga balo mo, my goodness. Alala kung pakibat ka na ako, makanano kung mag-moving up. Yes, Ma'am Lu, at napakahalaga ng GMRC po, Doc, ngayon. Yung moral values talaga po dapat hindi mawala. Kaya education begins at home at hindi dapat konsintihin ang bata sa mga maling gawi kung hindi kailan pa siya matututo. Yan, good manners. Good manners and right conduct. Sabya mo alas 9 ing remedial. Datang ya 11:30. Nung kapilang kamawag to mag-prepare for the class na 12:10, kanita nakadatangan gulwan. Where is the GMRC there? Where is your good man? Potang kay datang kalakang papel, alakang ballpen. Where is your good man? No? Okay? So, yan. Yan ang unang pangarap, to move up to the next level. But how can you move without your wings? Yan. How can you move up? How can you fly to the next level nung ala kang skill to fly? Right? So, for the meantime, wow, why is it 3:50 na? Mag-ano muna tayo, pretty little baby muna tayo. Okay, so switch on Twitch TV. Yan, yung mga nanonood sa atin dyan, switch on Twitch TV to listen to the beautiful music here at Pamilyang Kapampangan. Break muna po tayo. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo.
Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako,
hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Alright, welcome back to Pamilyang Kapampangan, Mayap. It's 3:58 na. And anyway, thank you to Ma'am Carol Abarientos. She's watching. And also Rubia Camille Valencia Dizon. Hello, good afternoon. Nandiyan pilan ng minuto. Mayari tana, king usaping pangarap. Pero etapa man na-discuss nga ning niyaya liwang pangarap ken bien. Nakalta pangarap kailangan pagpagalanta mo yan. Pagpagalanta mo, sikapan tamong kuwanan. Yan. Sabi ko pingketang ka na kung post nandin ing bageng agad na nine malagwa mong ikwa agad mo ring mawala. Tandanan tayo. alang instant ing kay mo instant noodle yan siguro natin, pero instant success in life, instant coming true of a dream, masakit siya. Yeah. Nanong sabi ng Ma'am Susan, OMG, kulang la follow up ka rin nga rin da. Sorry. Yes, totoo po yan, Ma'am Susan. Balo da rempengari, actually rempengari, pangarapan da na renganak da mika titululak yung biyeda at mika masanting lang kinabukasan, pero yung malalyari aliwa ding dakalayanak pamamaglokwan da na rempengari da at iteng makalungkot. So siguro next Sunday pisabyan tala rening usapang pangarap pa ini ngeni mayari ni uling hanggat mag-moving up tamong ceremony kayan tayo pisabyan tala rin yung pangarap pa rin mirasan tamong oras. It's 4 o'clock now, so next Sunday let's talk again about the dream. Dengaliwa mangarap lang atin lang luguran, mangarap lang successful life, mangarap lang happy, complete family. O yan, So, talaya discuss dito. Next Sunday, discuss tala rin. Po. Bangkanita, yung pamilyang Kapampangan, yung pamilyang Pilipino, medyo sana sasaleseya yung pamilyang Kapampangan. Po. So, next Sunday po, 2 o'clock again, kay Pamilyang Kapampangan. This is your DJ Ma'am Ning Kaluguran Dakongan po. Wow, yes, bye-bye Ludwig Sumlao. Thank you so much. Alright, so let's have this time check na. It's 4. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng corona